link ka mata. yung MTech kalong dahil IT matas. 2021 was it? Preparation kalong dahil. Engineering lang. MTech ko kung ano? MTech kalong matas ay. IT ako. Kasi ko 2019 to 21. 2 years naman na ako mong preparation sa mga After 21 sa kalong na ito. after 21. Ano sa bang master? 2021. May ako din na yung mamalan may mabiyong na kaya rin mo siwit ka ba yung chemical ka ba master na Civil engineering tayo dito kalong mechanical kalong na ito. yung mabali ako yung isang ganda ko ginal mo ganap ng kaburon yung tegang chemical Super picture mo pa yun. on sa zone na kung bitaw